Duma, nako, eto, seryoso na nga po tayo, mga kababayan. O, oh, mga, yung bata ni Duterte, nako, longku, nag-iiyak doon sa kongreso, mga kababayan. O, oh, eto ho, o. Oh. Ayun, oh. oh, ano ba ang storya dyan? oh, mga bossing, eto po, basahin natin. No? Juliet um, Hapos, Ramos, nabasa mo yung nilabas ni Inday Sara, korakot sa Congress Tax ng Pilipino yung kasama ka, pati pamilya mo, magbubulag-bulagan ka pa. Huwag ka nang gumawa ng fake news. Matauhan ka sana. God bless sa inyo. Mamaya po. Yan, si Baste ang iyaano natin. Eh, kailangan ng patunay. Kasi si Saldi ko, ano sabi? ng ombudsman, wala naman daw pong irregularidad do sa tao. Ano? Pero meron, sabi ng COA, hindi maipa, ah, hindi, napapaliwanag, naipaliwanag naman yung 73 million no ng office of the vice president kaya lang hindi para doon gamitin yung 73 million kaya ano sabi oh ibalik nyo eh yun yata ang dapat nating ano kasi merong ano yun may backup yun oh eh etong inaano niya wala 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 ano sabi ng obods man malinis si saldi ko paano ba yan oh, anyway dito muna tayo sa bata ni Duterte. Babilisin na ho natin to kasi may hearing mga kababayan. At ipe-play, ah, merong ano, kay Kibuloy, ipe-play po namin yan dito mga bossing. Oh. Sabi dito sa PTB, PH, Padorin napaiyak si dating PCSO, General Manager, oh, at retired police colonel, Royina Garma, matapos ipasight in contempt in house public accounts Committee Chair Stephen Paduano dahil sa umano'y pagsisinungaling at pag-iwas sa mga tanong sa Quad Committee ah, sa Quad Com hearing mga kababayan. Eh paano eh pupunta sila diyan mga kababayan? Puro lang po um ay I invoke my privacy yung ganun. po, paulit-ulit po mga bossing akala nila eh sige sabihin mo lang nang sabihin 'yan. Paulit-ulitin mo lang 'yan. No, walang magagawa yung mga congressman na 'yan. Ayun po, mga bossing. Si Night in Contempt. Tapos ang napakinggan ko pa habang pinapa pinapanood ko po yung hearing, mga kababayan, dahil nga daw po puno na yung kanilang ang dami na eh. Nandyan na din, si, nandyan na din yata si Cassandra Leong. Sino pa yung mga nakakontempt dyan sa Congress? Puno na daw po. Oh. Women's Correctional. Ipapadala ito, mga kababayan. Hindi ko lang hu natapos kung saan mismo mga kababayan no eh idedetine. at sabi ni congressman Rodge Gutierrez hanggang kailan idedetine itong si madam hanggang matapos ang hearing ng EJK tama ba EJK oh hanggang matapos ang hearing ng quad committee mga bossing tagal-tagal niyo na o oh, eto na po hagulgol to the max si madam Let's coming from uh... Statements coming I mean, from uh, Congressman Abate and Congressman Pagwano until the chair who court a suspension for Abate. Uh, Kasi uh, ayaw. Sure, you... Ayaw hong makipag-cooperate mga kababayan. Akala ho nila, eh uubra na yung um, I invoke my privacy at ch chuchu nila. Sino ba nagturo sa inyo niyan? Makipag-cooperate kayo. Oh, hindi naman kayo talaga eh. Kaya lang, baka talagang pinoprotektahan yung malalaking tao. No? O natatakot sila, mga kababayan, na sabihin yung katotohanan, baka may banta sa kanilang buhay. Sabi ni Sir Ed Ong, Tatak Duterte, magtatanim na naman sila ng chismis at gagawa na naman sila ng kont uh, kontrabida no? Um, sa panauhan ng mga kalaban nila para magpabiktima na naman sila at mandadamay pa ng mamamayang Pilipino. Sabi ni Jose Pino, Anor, ano, nagahan mo na naman. Matapang lang kapag nandyan ang mga kapanalig niya at nasa Davao City. Pero duwag kapag wala sa Davao City. No, oh, naku si, si Duterte, si Bastille, na yun ah. Oh, Charlie Guts, kapag nawala na sa Senado si Bato at Bongo next year, magsasalita na lahat ng may alam. about Pogo EJK. Eh baka lang hu baka hindi lang huma mga, mga kababayan, baka lang hindi mawala yan si Bato at si Bungo. Baka pumasok pa po yan sa ICC. Ano, mga bossing? Oh, tapos meron pa silang mapapakamot ulo nitong tatlo na to, si Robin, si Bato, si Bungo. Bakit ho? Eh kasi mga kababayan, ano sabi? Eh, iimbestigahan po silang tatlo. No? Ako naniniwala ako kasama si Robin at si ano, si si Bungo. Iimbestigahan silang tatlo dahil daw po mga kababayan um, kumbaga obstruction ang ikakaso sa kanila. Kinakabahan kaya si Bato doon? Alam niya naman po si Bato pagka medyo nakakarinig po ng mga ganyan yun eh halos nagwawala na po, nangangatog na po eh. Napapaiyak na po eh, no? Sabi ni Ma'am Lorelei na palagay ko, naging GF yan. Si Ga Ay, naisip ko din yon Ma'am. Naging GF yan si Garma ni Digong, Special VIP treatment in 15 days, mga kababayan. Akyat agad ng posisyon. Saan ka pa? Ano? Saan ka pa, mga bossing? Oh. Sabi ni AI, AX, go! Go si Bato-Bato sa langit, iyakin. Pag puno na ang salop, dapat nang na kalusin. Oh, eto pa, o eto pa, mga bossing, dito tayo. O. Ngayon. Sabi ho dito sa hearing mga kababayan, nako, eto ho yung dinuguan eh. Napanood nyo na po ba itong dinuguan, mga bossing? Ayan ho. Superintendent Padilla ang tumawag sa akin ay ayon sa boses o yung pagkakarinig niya is si ex-president Rodrigo Duterte. Pakinggan po natin mga kababayan. Ano? Etong uh, pahayag ng dalawa. Pakinggan po natin yung pahayag mga bossing. Kung totoo man ho itong sinasabi nito, nako po. Mga uh, kababayan, grabe at karumal-dumal po yung nangyari doon sa mga tao. Oh, eto ipe ko ho ha Pero wag na nating ipalabas o ipakita yung video dahil hindi ko alam baka i-copyright tayo ng News5. Pwede bang, Pwede bang uh, paki-basa mo ulit yung uh, number 28 29 at number 30 ng abidabit mo, dated nung August 21 yata. Konsec, can you please give a copy to Tata? Uh, Pakibasa mo at para marinig ng ating mga nanonood sa ating uh, bansa at uh, sa ating mga kongresista. 28, 29 po. Opo, 28, 29, and 30. Habang naglalakad kami, papunta ang investigation section, mm -hmm. Tumulog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nak nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone.